Hey guys, welcome back sa ating special episode. So in the last episode, ginawa natin to. So pinatakbo na natin yung robot natin pero hindi pa siya gumagalaw. So andito na siya sa isang place. And then meron tayong ginawang platform na may katapusan. Ayan, nakikita nyo, mahaba lang siya pero nagka-create siya ng illusion na parang sobrang haba niya. So what we are going to do today is gagawin natin yung ragdoll ni robot. So, magkakaroon siya ng ragdoll. So, kung alam niyo naman yung ragdoll, yun yung parang, yung wala silang buhay, pero yung limbs nila gumagalaw. So, ayun yung gagawin natin today. And also, we are going to create the obstacles for our game. So, okay. So, stop natin yan. And this is where we last left. So, ayan na. Nakatipo siya. And what we are going to do is to click our blue robot in the left side, yung sa may hierarchy nga. And then, notice na meron siyang drop-down menu. So, click that drop-down menu. Makikita nyo, merong mix some morig hips. And under that, meron pang left up leg, meron pang left leg, marami yan. So, yan yung buong katawan niya. So, kung mapapansin nyo yung hips, pagka dinrag natin, yung buong katawan niya yung nahihila. So, Ctrl Z natin. And makikita nyo, pagka pinundot natin tong right up leg, tapos hinila natin yan, makikita nyo, nahihila yung right leg niya. So, yun yung ating limbs, guys. So, magkakaiba na yan. So, automatic nang ginawa ni Mixamo yan. Ayan na, nakikita nyo. We can even rotate this. As you can see, ayan. Nagro-rotate siya. So, ayan, guys. Nakikita nyo, nakatipo siya. What I want you to do, guys, is to click the blue robot and then turn off the animator on the right side here. So, pinutin nyo muna i-check na yan. So, we can disable components. Now, if we run this, makikita nyo, nakatipos lang siya. Ayan, nakikita nyo, nakatipos lang siya ganyan. Now, na hindi na siya gumagalaw muna, I want you to right-click here and then look at the 3D object and then hanapin nyo yung ragdoll. Then, click the ragdoll and makikita nyo, may lalabas na window. So, as you can see, nangihingi siya ng pelvis, left hips, left knee, left foot, and marami pang iba. So, nakita nyo kanina, pinakita ko sa inyo kung nasa yung mga body parts niya. So, eto yun. So, guys, hindi eksakto yung pangalan na nandito sa nandito. So, eto yung from Mixamo to Unity. So, as you can see, yung hips niyan, ibig sabihin niyan, ayun yung pelvis. So, drag the hips and drop it down sa pelvis. And then, yung left hips niya is yung left up leg. Then, i-drag nyo yun. Tapos, yung left knee niya, hanapin na lang natin. So, yung left knee niya, as you can see, nasa knee siya, but it is called left leg. So, yun yung left knee. So, medyo magulo lang kasi mag-ano si Mixamo. And then, yung left foot niya, yung nahanap niya, ayan yung left foot. Ayan, left foot. So, kapangalan niya. So, right hips naman. So, kabaligtaran. Right up leg. And then, yung right knee is yung right leg. So, sorry. Ayan, right leg. Then, itadrag natin sa right knee. And yung right foot is yung right foot. There you go. Drag na natin. And then, ang hinahanap niya ngayon is yung left arm, left elbow, right arm, right elbow. So, nasa loob ng spine yun. So, click niyo yung spine. Then, yung spine pang isa. Then, meron pa isang spine. Makikita nyo, may left shoulder. May neck, may right shoulder. So, yung una muna natin yung left shoulder. So, i-drop down niya yung left arm. Yan yung left arm. So, kapangalan naman niya. And yung left forearm is yung elbow, left elbow. And then, kabaligtaran naman nun is yung right arm is yung right arm. And yung right elbow is yung right forearm. So, as you can see, nabubuo na. Ang kailangan na lang natin is yung middle spine and yung head. So, kita naman natin na yung neck. Sa ilalim ng neck, andun yung head. So, ayan yung head niya. Kita mo, yan yung ulo niya. Head. So, i-drag nyo lang yung head doon. And then, okay na. Tapos yung middle spine, hanapin nyo yung gitnang spine. So, as you can see, ito yung gitnang spine. Then, just drag it. Drag natin yung spine 1 dun sa middle spine. And as you can see, okay na. Kompleto na tayo. We can now click create. Now, if we click create there, yan, automatic na magkakaroon siya ng ganyan. Yung parang, ayan yung tinatawag na colliders, guys. Colliders. So, what is collider? So, yun yung nagpapakolide sa mga bagay-bagay. So, yun yung nagpapatama-tama sa kanya. So, as you can see, meron na siyang automatic bones. Parang nalagyan siya ng bones. So, ayan yung kabuuan niya. And as you can see, guys, medyo nagloko
yung ulo niya sobrang laki. Ayan, no? Nakikita nyo, all the way up there. So, hanapin lang natin yung head. Nasaan yung head? Click the head, and yung nakikita nyo, ayan, ganyang kalaki yung ulo niya na nakikita. And as you can see, may additional components si head. So, yung lahat yan, meron ng mga additional components. Lahat ng dinrag natin. As you can see, yung right arm, meron din. Yung neck, wala kasi hindi naman natin dinrag. So, yung head, may additional components right here. So, as you can see here on the top, mayroon tayong spear collider. So, yun yung ginagamit niya para sa ulo niya. So, as you can see, may radius dito. So, yun yung papaliitin yan. O, yun. As you can see, pagka dinrag ko pababa, lumiliit. So, tansyahin nyo na lang kung ganong kalaki yung dapat sa ulo niya. So, kunwari, 0.01. So, ayan, ganyan na lang kalaki yung ulo niya. But, nasa taas. Now, we need to do is yung center niya, yung Y, ibaba natin. So, tansyahin nyo na lang ulit. Let's try 0. So, as you can see, ayan, malaki pa rin sa ulo niya. And then, itaas pa natin ng konti yung Y. 0.015. Ayan. So, as you can see, line up na siya sa ulo. And then, babaan pa natin yung radius. Ayan. So, yan. Pwede na yan. Accurate na yan sa ulo niya. Save natin. As you can see, yan na yung ulo niya. So, pagka pinindot natin yung buong blue robot, okay na yung kanyang collider. Now, as you can see, ano nga ba ginawa na itong Ragdoll na to? So, pagka pinlay nyo yan, makikita nyo, babagsak siya. Oh, dead. So, as you can see, ayan yung gagamitin natin for death animation. So, pagka mamatay na siya, ayan yung gagamitin nating animation. So, makikita nyo, pagka minove yung ulo, pwede nyo hilahin. Oh, ayan. So, na-stuck yung ulo niya sa ilalim. So, yun guys. So, astig yung Ragdoll in Unity and it is fun to play around with. So, as you can see yan guys. Diba in-off natin yung animator? Now, if we turn this back on and then we play this, makikita nyo, medyo weird yung galaw niya. Yan. Weird yung galaw niya guys. So, what we need to do here is to turn off yung Ragdoll naman. So, pagka hindi pa siya patay, yan mong naka-on yung animator. As you can see, pagka pinatay natin yung animator on the right hand side, mamatay siya bigla. As you can see yan, tumalapon siya, nalaglag. So, pagka pinundot natin ulit yung animator, makikita nyo, andyan ulit siya. So, ibig sabihin, pagka turn off natin to, ibig sabihin, patay na siya. So, every time na may matatamaan siyang obstacle, mamatay siyang ganun. Okay? So, gets nyo ba yung ginagawa natin right now? Okay, so let's proceed. So, yun nga guys. So, i-ignore muna natin na magulo yung paglakad niya. Kasi pagka inayos natin yan, it will require coding. So, yung mga gusto pa lang matutong gumawa ng laro, so baka ma-overwhelm sila. And pati tayo, baka maguluhan na tayo sa buong tutorial series. So, we will run through muna sa scripting on the next special episode. So, titigilan muna natin yung pagko-code dito and gagawa tayo ng isang sample project para maintindihan nyo kung paano nangyayari yung ating scripting here. So, bago tayo mag-continue dito sa how to make a 3D runner game. So, ang gagawin natin muna ngayon is we will put an obstacle in front of our player. So, as you can see guys, parang ang sobrang liit ng pathway niya. So, lalaparan natin yung pathway. So, let's click this pathway and we will change the scale of the X to 15. So, ayan, medyo malaki na. So, what I'm planning guys is we have 3 possibilities kung saan lalabas yung ating obstacle. So, punta tayo dun sa kabilang side kung saan yung nakikita na harap ni player. So, dito siya nakaharap. So, ito yung part na nakikita niya. Then, now we will create a wall here. So, right-click sa hierarchy, create a 3D object, then cube. And as you can see, may cube na dyan. And then, let's position the X to 0 and then yung Y to 0. Pero yung Z, kaya mo na yan. Or gawin natin 180. So, ayan. Meron na tayong cube right there. Now, we need to scale our X first. So, 15 yung laki netong platform na to. So, let's make it 5. So, divided by 3. And then yung Y natin, dagdagan, lakihan natin, which is gagawin natin siguro 15. And then yung Z natin, gawin natin 15 din. So, ayan na yung ating wall. So, ang gusto natin gawin is gumalaw siya papunta dun para makita yung optical illusion na gumagalaw si player. So, hindi mo na natin papagalawin ngayon kasi kailangan din ng coding nun. So, we are going to prepare for that.
So, ayan na nga guys. So, may wall na tayo na nakikita si player. But, it is not distinguishable. Kasi, distinguishable, wow. So, kasi hindi siya ibang color. So, white din siya. So, nagbe-blend siya din sa floor. We will need to apply a new color to this. So, paano yun? So, tinuro ko sa inyo dati sa robot to make a material. So, ganun din yung gagawin natin. Right-click, create, material. Then, palitan natin yung pangalan, wall material. Enter. And as you can see guys, so wala tayong texture ngayon. So wala tayong itadrag sa albedo. Ang gagawin lang natin is we will change the color right here. So pumili lang tayo ng color. So akin dark red. Yan na yan. X. Then nakikita nyo yung wall material. Nakikita na yung color. And then let's just drag it to the wall. So drag natin yan. So ayan na yung wall natin. So name niya cube. So i-rename lang natin yan ng wall obstacle. So save na natin guys. And then once we run this, makikita na natin sa harap natin na parang may wall. So hindi pa siya gumagalaw guys, but in the next episode, papagalawin na natin yan guys. So yun yung unahin natin. So be prepared guys. So kung dapat, bago kayo manood ng next episode na to, meron kayong basic knowledge about programming. So yung mga logic na, yung mga conditional statements, yung mga for loops, and other things. Yung mga references niya, so yung pwede ka mag-import. So, pwede tayong mag-access na ibang variables sa ibang class. So, huwag kayong ma-overwhelm guys. But, I am just preparing yung mga beginners na gustong matutong mag-game development. So, start first sa simple guys. So, huwag kayong jump agad sa game development while wala pa kayong logic about programming. Kasi, ang game development, it is an object-oriented programming din. Ang pinahirap lang ng game development, yung kada object, it interacts with another object. So, parang salasalabat siya na object-oriented programming. So, make sure na meron kayong good grasp ng programming language, lalo na sa C#. So, I recommend na pag-aralan niyo C# pag gusto niyo mag-game development using Unity. Kasi C# yung gamit ni Unity. So, ayun nga. So, ipoprovide ko lang sa inyo yung simple logic na gagawin natin next time. So, we will duplicate this wall couple times. So, i-duplicate lang natin siya every 5 seconds. So, kunwari, every 5 seconds, may lalabas na wall na ganyan. And then, gumagalaw siya na ganon. But, hindi siya mag-i-stay sa isang position. So, pwede siyang mapunta sa 0, I'm so sorry. So, yung position niya 0, pwede siya mapunta sa 5, which is yung right side, and pwede siya mapunta sa negative 5 na x-axis, which is yung left side. So, yun yung magiging gagawin natin next time. So, gagawa tayo ng duplicate ng mga wall na to, and i-spawn natin yung wall ng countless times. Endless time. So, and meron siyang random position. Pwede siyang negative 5, 5, or 0. And then yung speed niya, i-code din natin on the next episode. So, yun. Thank you guys for watching this tutorial video. And I hope you learned something from me today. And as always, I will see you in the next video. Goodbye.